to my channel, Janet's Lifestyle. Hope everything is okay po with you all. Once again, maraming pong salamat sa lahat po ng mga subscribers ko at sa mga magsasubscribe pa po. So, before watching this video po, hope you will not forget to like, subscribe, and comment below. Maraming pong salamat once again. Anyway, today po ay i-share ko lang po sa inyo kung paano po gumawa ng wonton soup or let's say dumplings. Yes po, it is really healthy, tasty, and really affordable. Kaya, hayaan nyo pong i-share ko sa inyo ngayong araw kung paano po ito gawin. Okay? So, marami pong salamat once again. So, if ready na po kayo, halina po kayo. Sabayan niyo po ako kung paano po ito gawin. Okay? Let's start! Anyway, ito nga po pala ang mga ingredients needed ko sa aking wonton soup. Meron po tayong soy sauce, egg, garlic, black pepper, salt, meat. Yun po yung chicken cubes ko, spring onion, the wrap, wonton wrap, and the lettuce po. Actually, if wala po akong lettuce, minsan po ay ginagamit ko yung spinach o kaya pak choy. Okay, umpisahan na po natin. Okay, umpisahan na po natin ang pagmimix ng fillings ng wonton. Ang una po ay, ang meat, lalagay po natin siya sa mixing bowl. And then after po nito ay yung soy sauce. Ayan. And then yung egg. Nilalagyan ko po siya ng egg kasi para po mag-stick sila together. And then salt. And then pepper. And then yung garlic po, which is dry. Okay din po siyang fresh, pero ako po dry na yung ginagamit ko. And then, ito pong last ay yung spring onion. Okay? Okay, and then i-mix po natin para ma-marinate po sila. Mga ingredients. Madali lang po ito gawin at napakabilis. Kaya minsan po, talagang ginagawa ko ito pag winter, especially po malamig kasi talaga pong sulit. Kahit po yung asawa ko nagsasabi, the best daw yung wonton soup ko, o diba? So, ayan po. Mix lang po natin siya ng maayos, okay? Ayan, uumpisahan na po natin. Irarap ko na po yung fillings. Ito po siya. Ayan. Tapos, ito po yung wonton wrap. Okay? At ito naman po yung tubig ko as usual for my seal sa wrap. Okay? So, umpisahan na po natin. Madali lang po siya. Ayan. Actually, isang teaspoon lang po ang ginagamit ko. Ayan. Tapos, i-wet ko lang po siya dito sa gilid. Ayan. Ayan. Gagawin po siyang triangle. Ayan. Tapos, i-wet ko po ito in both ends. Tapos, ayan. Diba? Ayan, tapos ilalagay ko po siya dito. Tapos, madali lang po siya. Actually, nung bago ko po ito ginawa, naghugas po ako ng kamay, okay? Ayan. Para po malinis sila. Ayan. Both ends. Tapos, gaganito nyo lang siya. Okay? Ayan po.
Ayan. Gusto ko po itong gawin, lalo na pag winter. Kasi masarap po siya talaga. At tasty. Ayan. Tsaka sobrang dali lang po at napakasimpleng soup, o diba? Ayan po. Natutunan ko po ito nung nasa Hong Kong ako. Nung time na nag-DH po ako doon. First time ko po siyang nakain doon at nalaman na ganito po pala. Ayan. Kaya, nagustuhan ko po at saka yun, ginagawa ko na po siya. O, diba? Madali lang po siya. Ayan. So, finally po, ito na po yung finished products ko. O, diba? Ayan. Ang cute po, diba? Ayan. Dalawa po sila. Ayan. Actually po, itong wonton wrap, nabibili ko po ito sa Asian market. Kasi hindi po siya ganun ka-famous dito. So, wala po ito sa mga ordinary shops namin dito. Kaya, pag talagang gusto ko pong gumawa nito ay talaga pumupunta po talaga kami ng asawa ko sa Asian market para bumili lang po nito doon. At syempre at the same time, mga Asian food na rin po. So, ngayon po ay lulutuin na po natin ito. Okay? Gagawa na po tayo ng soup. Kaya, abangan nyo po. Stay tuned. So, ito na po. Ang susunod natin gagawin ay magbo-boil na po tayo ng soup. Ilalagay ko na po yung chicken broth cubes ko. Actually, it's like 1 Tapos, pakukuluan lang po natin. Okay? Ayan po, kumukulo na yung chicken broth na gusto nating pakuluan. Umpisa ko na po siyang ilalagay isa-isa. Isa-isa lang po para hindi po sila dumikit. Kasi hindi po maganda pag nakadikit po sila. Okay? At pag siguro po mga 3 to 5 minutes. At pag nasa itaas na po sila, ibig po sabihin ay okay na po sila. At pwede na pong kunin. Okay? Madali lang po. Ayan. Hindi ko po sila sabay-sabay na nilalagay. Mga first batch lang po is like 10 pieces. Ganun. Pagkatapos po nito ay takpan lang po natin sila. Okay? Hanggang sa umangat po sila. At maging okay na po silang lahat. Ayan po. So, i-check na po natin. Ayan, okay na po sila kasi nagsiangatan na po silang lahat. Okay. Kukunin lang po natin sila. Okay. At isusunod ulit yung second batch. Okay. Ito po siya. Ayan. Iniisa-isa ko po para hindi po sila magsidikitan lahat. Para po mas maganda. Ayan. Ayan. Tsaka ginagamit ko po itong klase ng ladle, yung may parang butas para parang i-drain ko na rin po sila. Ayan. So, diba? Madali lang po. Kaya, hope po na next time ay sabayan nyo po ako magluto. Ito. O, ayan. O, ayan po siya. O, diba? So, ayan po. Patapos na po yung second batch natin nilagay. Ayan. So, ayan na po. So, pagkatapos po nito ay gagawa na po tayo ng soup niya mismo. Ilalagay ko na po siya yung vegetable. Ayan.
Madami po akong nilalagay kasi mas healthy po siya. Tsaka, pagluto na po ito mamaya konti na rin ang dating. Ayan. Tapos nilalagyan ko po siya ng black pepper. At more salt. Ayan. Tapos pakukuluan lang po natin yung gulay. Tapos ilalagay din po natin itong dumplings. Okay? So, abangan nyo po. So, ayan na po. I-check na po natin if okay na yung gulay. Ayan. Actually, hindi ko po siya ino-overcook yung gulay kasi pangit po ang dating. So, half cook is fine po. Ayan. Slowly po ilalagay ko siya. Ayan. Para magsama-sama po sila. Ayan. Tapos more black pepper. Ayan. Tapos okay na po siya. Oh, ito na po yung finished product natin. Diba? Ayan. Healthy po talaga siya. It looks yummy. Kasi po, ayan. May vegetable na. Siya nga po pala, nilagyan ko po siya ng toppings ng spring onion. Okay lang naman po na hindi nyo siya lagyan. Pero, to make it more presentable po, mas maganda pong meron. Okay. O, diba? Ayan. So, enjoy eating po. At marami pong salamat sa inyong panunood. At sana po ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-like. At pwede rin po kayong mag-comment if you like. Okay? See you next video po. Marami pong salamat. Bye!